Mamunan sa baga ataw. Papabaso lang manan. Oh, yan rin. Damom jay. Miss friend, iti bibraham, ni Bakmat. Siyak, tinay babain dita, bagbak kanyam. Iwar ko aja, dulin ko nga turnet, ta ide manda kayo, tatauray, may kulong ka, pakilam ko. Halinin na at magsaya, dahil ang Bakat Andres ay nandito na. Kwentong katatawanan na may kalokohan, yan ang kanilang samahan. Talagang pampawala ng stress, pag nandidyan na si Bakat Andres. Isa ba na Brian ay? Impos na talaga. Oh no! Mamunan sa baga ataw. Papabaso lang manan. Sino mga ito eh? Mga tabahan nagtuya ito eh. Nais kong malaman mo na inibig kita. Ay, kung makita ni Brian, pabor ka ataw. Baka tugid mabuhay ni baka ito. Delikado ah. Ang pamalit ko yun. Miss friend, ito bibraham. Aman! Awan. Bigbigat. Bulit siguro ata. Pabuhay mama. Maribul puti buy-buy ako. Baka na ataw. Weh! Bakbakan? Ano tikay kayat ko ka? Sinubidad ta. Tayo, buyantan. Oh, yan rin. Damom jay. Mati siya ka, di boy! Apay, dayata mo kita mo! Hindi ka magpapabasol! Ni Dimse, ginamit dyan, mati nga siya! Mati siya tinag-video, ni Dimse, ginamit natin cellphone ko, tapos impasin na kanya! Yung nga video nga, ibagbagam. Dala ko mati damagay, no, dati mo magaji nag-aapad din rabi, nagiinom jay nga. Batog mi nga, nagwala-wala. Kisa ba? Wala laki na mo. Ay, wala mo dyan, ginagapa di rabi eh! Di murmur di rabi eh! Kaya niya di bagbagam nga video nga dapat dim sinaw. Kaya na dahil. Awan. Weh! Inchik lang ati buy-buy ako. In-check. Ata ti paborito. Baka ni ko ata. Jacket chan. Insan ni Jitle. Tan, buyantan. Madi ni Jikley, madi ni Jackie Chan. Saka pangit atoy, saka madi mo buyanan. Nag-imot ka mo't tinan. Makada. Pumano ko dito yun. Nalakit na yung best friend ko na yan. Kasangsampot ko pa ilang. Papanawan ng mga sigo din. Ni Dimse, binurod natin cellphone ko. Kinamit niya nga pinang-video kanya. Malagip mo. Adi na di kapader, nakungkunam na eh. Kasi ba, yung video na ka. Tingal daw tumagamin, malam pa nagsalswait. Naglawaan yung nagtibalayaw. Naka-aircon ka pa di kwarto. Hindi ka pa talaga war nagsalswait. Mangibabaing ka, tuloy na yung video na ka. Kasi may wara sa jay. Tas pagka, ag-trending kataboy, bala kanya. Salswet. Woy, di ba kapay sumay? Duwa kami ni Dimsey. Nakita may. Datan. Ag-notify. Nag-trending di video mo. Atati kung kunak kanyam. Tingal daw tumoy. Mangyal-ala ka, di ka lang mapuman. Agkalkal yun, maamin nun, time imam ka, saksaka mo. Malam pa nagsalswait, duldog ka. Bagbagam nga salswet. O di ba? May sumay. Nagpisto ka ba, nagkasta ka pa yun eh. Tapos nung di napapanamin ni Dimsey ka, tumakar ka, kasi ka pa yun eh. Kunam. Di ba? Umamin ka. At ebidensya. Tatiyo pa na cellphone ka, boy. Pakita ka nyam. Taman. Kisa ba natuyoy? Tingal daw, lakayang kan. Maalam pa'y talaga nga ka. Urka, nalipat ay password ka. Sino na inutin? What? Tama. Naglabo. Urka, sino mo tututor? Sabit lang. Naglabo pa yung kisabanat ang cellphone mo. Atanay! Kahit pag may maysa. Oh no! Madikit ko ah, may isturbo. Okay. Madi ka may storboin. Kaduaan ka lang. Weh! Best friend. Oh no! At si Bibraham, ni Bakmat. Isa bang pinaram sa cellphone ko? Matakin na kata. Buyan ta! Buyan ta ka! Matik din. Buyan ta! Ang pakailan mamata madim kanya. Buyan ta ka!
Ante, mabitak ni, mabitak. Ante, Ang bakal po. ani. Kakay may imot Pag-alala ka. ka, di ka may pakada. Kabayag na kawag na niya bubuyaan. Pakada ka. Kunang bakbakan di bubuyaan. Di bak mga jay. Pag-utugam sama ni bakan, best friend. O di ba? Sikatan ay. Wala ti ba daw? Kalugong mau. Kisa ba nga pinagsalsuitatan na nakadulupisa? Kisa ba mangibabain, pati pader pagdiskitampay. Ano, putok mo dita? Kisti sa bayo. Sobra kayo mga malicious. Dal-dalo sakla nga ni pader. Kita man ay nagadulumot na tapos nagadumilat-milat na tamadi aji pinagpalitada da. I-review mo na laing. Kita man da kasta kita nga salsuitain. Saknog salsuitak nakalabusak. Kita karya, i-review ka. Ano yung bagam? Kalabos? Uy, naawanti ko awanti pasalsalay. Lumot pa iso. Mali kami nga rod. Pasensyakan Tamumi kami kay... Kita mo kami di pesto mo. Adakit di kasi yung mga daldalos mo tayo. Kisti sa bayo, baka naiwaras pa yatan Ang basol ko Yung forward ko kinidim siya So kung na yung baga na kanya pasam, kung na din ay pasa ka Kamu kanya na, yung pasa na sa balay Kung kaya mo i-delete ko ato yun Kisti sa bayo, nung Ang nag-trending idilig ata, idimanda kayo. Hindi may basol ko pa itata Hindi mo siya tinag-video Binulod na nidim siya ito cellphone ko Sulat tinag-video Imbaga kanya na Awan ti basol ko tita Basol mo kunak Kaya pa basulo na Pati siya kidimandam Aramid kayo man pa kasi istoryahan ti tao na. Sakpay pa basulong tapta Kisa ba na to yun Nidim siya apanam Baka naiwara sa adi yun Kisa bam, nakatupagtugak ni Bakpay. Maging bagbagati Pwede video magsalsal-sweet ni Baak. Sa ba nagtuyon? Maging mo siya nag-video. Nandres. Sunati ko, promotor. Kapag ako dada kanyang tabijaw. Nagpabasol ka pa ilaan. Pasa na kanya Nandres. Tapos, pasa mo kan Brian. Tapos, impus na. Kisa bayo, delikado kayo nung mabuhay ni Bakata. Kisti sa bayo, ibabain nyo ti tao. Apay, marikrik na yun ti, marikrik na kyan o may babain nak. Sabi to, hindi ka pampanunod. Apa yung papasulong agaraw Kung nidim simot kin aramay Tapos, ipabulod mo may tata cellphone mo. May saka mga tanga. Slawan nagkadkaduan ta Apay, no se kada dararami din nga madi, ilaglaglag ka. Ama Kung nagpumilit ka di tao Anahod mabaling ka Kaya nakakod ibidyaw Kisti sa bayo. No siyak, tinay babain dita, bagbak kanyam. Iwar ko aji, dulin ko nga turne, ta ide manda kayo, tatauray, may kulong ka, pakilam ko. Apisyak, Nandres Sunati ko, pasimunaw. Apay arami din ni Andres kin ni Baka jay. Kabisadok tao gali mo best friend, madi nalulukwan. Sino pa tiyam? Sak na best friend mo nun Nandres. Nyagsaw ka. Hindi kagsaw. Lipak tarupam. Yes, siyempre si ka Ito best friend. Basta Best friend. Nung nabuhay ni Baka tao Awan sa balit pa pasulin ta. Madi Nandres. Nawatam. Kas laalanganin na ta best friend. May raman naksapay tayo, nakamit mo nga kalukwan. Di ba? Best friend ta. Tag best friend. Awan tagi batay. Kas lamalalangan nakita best friend. Nagadong kalukwan ta. Andres pay. Mukugali na nga dyan. Bumitog kada tumiplak na ta dyan. Nung tumiplak sa kadumanog suna. Lumaban tamatin Dumagsuna. Dunug-dunugum taon. Saan? Sulok kami matanan. Tamad din ito makakitan. Kasano nung nabugbog ta ni Andres. Tapos maamon ni Bak. Siyempre sumulit ta dyan. Best friend na dyan ka. Kabutong munto kay ni Bak. Nakakutkutong ajay. Arat lang tapaglangan na ajay. Dumanog ajay. Madim kari na. Musak di dumanog ajay. Wamplay. Nung mapay dajay. Pag-utak kay barbas na kita. Aray. Ulitot to pinaguyo niya ni barbas ng gamay boss. Diyan, di ka mabutang. Kabutang mo na, kaputkutong. Ngayon yung daw pangbutong na naturnina na. Way, naturnina ang kalman. Gawin ka sa bila? Madilang ng kill ko. Madi ibagbakan niya na, di sa balay.
Amok na uncle mo nga tornado di sa bela. Apay nga iraman nakpay. Hindi mo si Agamay, napisak pa basulam. Apay nalakate may babain niya.